Hi guys, welcome to my backyard container gardening. So, here naatay okra, kamatis, anin na fabric container. So, there's that. And then, naapod ko yung kamunggay. Hinatag na siya ni Dayjuan. Shout out Dayjuan. Oak Grove. Astaning kay kamunggay. Tanglad, sibuyas dahon. Tapos na yung mga basil. And then, kangkong na ang the rest. Ika na siya sa Asian store. Tapos ayang mga tangkay ako na lang gipisok dahil Monica na natay unlimited supply of kangkong. Anyways, that's all. Thanks for watching. Have a great day.